Kita man dahil inyong gusto di ay! Na di man mumutagay niya! Kahangol ba kayo ninyo? Bahala nagtawag Ano ako. inyong gusto di ay? Ha? Mga hangol mo ha! Mga hangol mo! Taro magtagay nga may bula. Muro mga dilitirano. Ikaw ganir ka din. Mambugnaw. Ano sa manang naong ni Mumar? Wala kay ginod doon sa tada. Agad. Ngay kulata kas bata. Buno, medyo mangon. Kulata kas bata. Kit! Anong ni amang ka din eh? Ano dito ba sa ila? Apil dito sa ila ginom. Pero magpauban sa ako, hindi na puro ko kapatak daw. Inahangyo, alagod sila dito kay musugot naman na sa sunod ka muhatag. Kaya, ang mga sila yun. Nanakit! Gangol kasi natin niya, anak siya naghatag ng 5. Di na nawato, di kulang daw niya. Dako-dako na kong bagay niya. Hindi ka lagi sa masugot eh. Ako yung hangyo, Kit. Mato ko dito sa ila. Ako yung hangyo. Asa man na pangos ito. Naong Mumar. Turay. Basta na natagay niya, Bart. Basta Bugbo. Sakat. Asa ding shot day. Oh, iyo, ganina naman gud ako dili gaina ko. Hindi na iya. Kayo guys. Oh, nakayo. Uy, si Workit ba? Tagay sa dinyo ba? No. Inyong amigo kay... Ay, hangul kayo na. Sa inyo. Hangul sa inyo. Ay, tagay ninyo. Bolket painom na mo. Dili pa na mo patak kani. Dili lagi nay, dili. Ang sa man mo nga di man ninyo kagaan. Tagay sa inyo ay. Ay, Bolket dili ka patak na kusog mo ka pulutan. Ay, tagay sa inyo kay inyo ba yung mga amigo? Dili pa na mo na si amigo kay kaya mo ka pulutan. Ang sabi sa ninyo, tagay ninyo. Pagin siya mo inom, di ba ko patak? Ipainom sa ninyo. Kay, huwag sa na siya. Tagay sa ninyo ba? Siro pagiging si Bolket. Kaya man dahil inyong gusto di ay! Na di man mumutagay niya! Kahangol ba kayo ninyo? Bahala nagtawag Ano na ako. inyong gusto di ay? Ha? Malo magpatak ko na. Lagi mo gani. Ano man dahil inyong gusto di ay? Bahala. Ha? Ano na inyong gusto di ay? Ano na inyong gusto? Ha? Ano man niyo? Ano na inyong gusto? Ha? Da, mga hangol mo ha! Mga hangol mo! Mga hangol mo! Da, lagi! Kit! Kit! Nawala malagis lang eh. Nandagan na sila ako eh. Ako na nagbahala anak Kit. Kasyat na Oh, kami. tay magsita. Dagan lagi sila. Ano sila mga hangul ba? Basta mga hangul. Ako na nagbahala na sa ila. Da. Binan pa tanay. Oh, nabintan pa ta di. Nawa ko. Makuha na imong kauhaw. Munay, salamat ka na yun. Ay, sir. Oh, Lakaw ang mga hangul dalang. mga hangul man da lato lagi. So sa pikas barangay na, kinay tagay dito na. Ibanta ta. Umanta ta tagay ta. Ubuiga po na. Ay, susubo na.